Okay guys, good day. Today, tuturuan ko kayo kung paano mag-drain, mag-flush ng inyong radiator. Okay, so yearly, dapat napapalitan yung laman ng radiator nyo na de-drain pati yung makina. So, okay, so ang shortest method na may tuturo ko sa inyo is yung draining lang ng radiator. So, lahat ng radiator may drain plug. Ayun, yung kulay puti na yon, yan yung drain plug niya. So, bubuksan nyo lang yan hanggang sa maubos yung laman ng radiator. Tatapon ng tatapon yan. Yan. Nakikita nyo, kulay kalawang yung inilalabas na tubig ng aking radiator. Okay, so next step, magkakabit ako ng hose na may tumutulong tubig. Na may tubig, supply ng tubig, okay. Then, pupunayin ko ulit yung radiator. After ko siyang mapuno, bubuksan ko ulit yung drain plug. Okay. Yan. Okay. So, kailangan okay, kailangan yung lakas ng tapo ng tubig sa radiator kasi yung lakas ng pasok ng tubig sa hose. Okay, so, ayan. So, kailangan hindi maubusan ng tubig yung ating radiator. Tapos, habang tumatapon yung tubig doon sa ilalim at sinasalina naman ng hose dito sa ibabaw, paandarin natin yung makina para mag-circulate ngayon yung tubig sa loob ng makina. Ayan. So, umaandar na siya. Okay. Tinutuloy-tuloy ko lang yung gantong proseso hanggang sa makita ko na malinaw na yung nilalabas na tubig dun sa drain plug. Okay. So, medyo kulay kalawang pa siya. Tapos, pag nakita ko malinaw na yan, pwede nang itigil yung process. Then, tuluyan nang i-drain yung radiator. Yan, medyo lumilinaw na siya. Yan. So, malinaw na yung nilalabas na tubig nung radiator. Okay. So, hintayin ko na lang na ma-drain siya ng tuluyan. Okay. So, since wala nang laman, yung radiator, pwede na nating ibalik yung drain plug. Make sure lang na nahigpitan nyo siya ng maayos. Hindi naman kailangan sobrang higpit kasi plastic lang ang drain plug. Baka maputol. Okay. Okay. Then sa pagre-refill ng water, huwag kayong gagamit ng tubig gripo, lalong-lalo na yung tubig poso. Gumamit kayo ng distilled or mineral water kasi magkukos ang tubig poso at tubig gripo ng kalawang sa engine at sa radiator niya. Okay. So magkano lang naman ang isang galon ng mineral water? Okay. Pupunuin nyo lang yan. And then mamaya magtitira ako ng konting space para sa lagayan ng coolant. So maglalagay din ako ng coolant. Ang coolant guys, hindi lang siya anti-overheat. Anti-rust din ang coolant. So importante na may coolant ang sasakyan niya. Okay. So thank you.
Okay, so malapit na siyang mapuno. Okay. Yan. So nagtira ako ng konting space para sa coolant. Okay, paggagamit kayo ng coolant, huwag kayong gagamit ng concentrate. Mas maganda yung ready to use na lang, para direkta nyo na siyang ilalagay sa radiator na may tubig. Okay, so ilalagay ko hindi naman itong 3 liters, siguro mga 500 ml lang. Okay, so hahatiin ko yung 250 ml sa radiator, then yung 250 ml, ilalagay ko doon sa reserve tank na kinabit ko. Okay. Okay, so nasa max level na siya. Ngayon paanda rin natin yung makina. Kasi hindi pa pumapasok lahat sa loob ng makina yung laman ng radiator. So pag pinaandar natin yan, siguradong ihigupin pa niya yung ibang laman yan. Yan. Okay. Yan, so hinihigup na siya. Yan, so pumasok na yung ibang tubig at coolant dun sa loob ng makina. Okay, so ladagdagan pa natin yung coolant. Okay, so remember guys, kapag may reserve tank kayo tapos naglalagay kayo ng coolant, dapat mayroong cut. And then yung natira, yan. So dito ko na sa reserve tank ilalagay. Okay guys, so ganun lang mag drain ng radiator. So advice ko every once a year ma-replace nyo yung laman ng radiator, matanggal nyo lahat, tubig, hindi yung coolant. So may advice ko, maisabay nyo yan kapag nagpa-overhaul kayo ng radiator para malinis yung radiator at the same time bago yung tubig, bago rin yung coolant. Okay, so protect nyo yung makina nyo from overheat, kasi ang pinakaunang kalaban ng sasakyan ng makina, unang reason kung bakit siya nasisira, overheat. Okay, lalo na sa panahon ngayon, summer, mabilis mag-overheat ang mga makina. Okay, so protektahan nyo rin yung makina nyo from rust, kasi kahit hindi yan nag-overheat, kung kinakalawang na yung loob nyan, masisira na rin yan.